Okay, so magandang araw mga bata. So welcome sa ating second week ng mathematics. So ngayon, ang pag-aaralan natin is about multiplying simple fractions and mixed fractions. So multiplying fractions are just like multiplying numbers. Para lang kayo nagmumultiply ng simple numbers. To multiply fractions, you must multiply the numerators, then multiply also the denominators of the fractions to be multiplied. If the product is in an improper fraction, simplify it or reduce it to its lowest term. So, para lang kayo nagmumultiply ng numbers, unahin nyo lang ipag-multiply yung numerators, and then pag nakuha nyo na yung numerators, multiply nyo naman yung dalawang denominators. Ngayon, kung need niya na i-simplify natin siya. Kung ang sagot naman ay improper, gagawin natin siyang mix. So, for our learning task 1, multiply the given fractions. So, ganito yung gagawin natin. Ang rule sa pag-multiply ng fractions, multiply lang natin yung numerator, yung nasa taas. After natin mag-multiply yung nasa taas, multiply naman natin yung nasa baba. Okay? So, simulan natin. So, yung numerator ng 3/4 ay 3. Ang numerator ng 1/2 ay 1. So, pag multiply natin yung dalawang numerator, so 3 times 1 is 3. Very good. So, yun ang ating numerator. And then, multiply naman natin ang denominator. So, 4 times 2 is 8. Okay? So, meron na tayong 3/8. Ngayon, yung 3/8 na to, tingnan nga natin, meron pa bang pwedeng i-divide dito sa 3 at saka sa 8? So, wala na. So, ang ating answer is 3/8. So, ganyan lang po. Mas madali po ang multiplication kaysa sa addition and subtraction of fractions. Okay, next. So, we have 1/5 and 3/7. So, 1/5 times 3/7. So, unahin uli natin ang numerator. So, 1 times 3 is 3. And then, for our denominators, 5 times 7 is 35. So, meron tayong 3/35. So, ngayon, ito bang 3/35 ay meron pa ba siyang pwedeng i-divide sa kanya? May common factors pa ba siya? So, since wala na siya, so ito na yung ating answer. Okay? So, napakadali lang, di ba, ng ating multiplication. Another example. So, 8/11 times 7/9. So, ano nga uli ang una natin gagawin? So, multiply natin ang numerators. So, 8 times 7 is 56. And then, 11 times 9 is 99. Okay, so tingnan natin. Meron pa bang pwedeng i-divide pareho sa 56 and 99? Okay, so hindi pwede ang 2 kasi ang 99, hindi pwede natin i-divide sa 2. Magkakaroon ng remainder. Sa 3 naman, hindi naman pwedeng i-divide yung 56, pero pwede yung 99. So, kailangan pareho sila kung pwedeng i-divide. So, wala na. So, ang answer natin is 56/99. Okay, another example. So, 5/13 times 6/7. So, unahin uli natin ang numerator. So, 5 times 6 is 30. Then, 13 times 7 is 91. So, since wala rin common factors ang 30 and 91, so ito na po yung ating final answer. So, ang answer natin is 30/91. And last, 8/17 times 4/5. So, ano uling gagawin? Unahin mo nang i-multiply ang numerator. So, 8 times 4 is 32.
And 17 times 5 is 85. So, bago tayo magbilog or yung alamin natin kung siya na ba talaga yung final answer, check muna natin kung may common factor siya. So, since ang 32 and 85 do not have common factor, so ito na po yung ating answer. So, ang answer pa natin is 32 over 85. So, pwede rin tayong gumamit ng cancellation method in multiplying the fraction. So, para mas mapadali tayo sa pagsasagot. So, automatic nang may lowest term na siya kapag siya ay ating kinuha yung product. So, you can apply a cancellation if there is a common factor in the numerator and denominator. So, paano ba itong cancellation method? So, ito yung mas madaling paraan sa pag-multiply ng fractions. For example, so we have 4/5 times 10/11. So, possible numerator and the denominator to cancel are, so pwedeng 4 and 5, pwedeng 10 or 11, pwedeng 4 and 11, or 5 and 10. So, the pair of numerator and denominator with common factor is 5 and 10. And the common factor is 5. So, therefore, divide both sides by 5. So, paano po yun? So, tingnan natin yung opposite. So, yung numerator ng isa and yung denominator ng isa. So, tingnan natin kung siya ba ay may common factor. So, yung 4 and 11 po ba ay may common factors? So, wala. So, wala tayong pwedeng i-divide dyan sa pareho. Dito naman sa kabila. So, denominator naman itong una at saka numerator ng isa. So, ito. Para lang din nagko-cross. So, yung 5 at 10, may common factor po ba ang 5 at 10? Opo, pwede silang i-divide pareho sa 5. So, pwede pala siyang i-divide pareho sa 5. So, kung ito ay divide natin sa 5, tapos ito ay i-divide din natin sa 5, so, ano po ang magiging answer? So, yung sa baba, 5 divided by 5 is 1. So, ito, magiging 1 na lang siya. So, yung dito naman, 10 divided by 5 is 2. So, ngayon, nahanapan na natin siya ng common factor. So, ang ipag-multiply na lang natin is yung 4 times 2 para sa numerator. So, 4 times 2 is 8. Bakit hindi na sa 10? Kasi nga po, na-simplify na natin siya. Dinivide na nga natin yung 10 at saka yung 5 sa 5. Kasi yun ang common factor nila. So, yung denominator naman, so 1 na lang yung i-multiply natin kasi yung 5 nga na-divide na natin sa 5. So, 1 times 11 is 11. So, napapansin nyo, ito na siya. Siya na yung pinaka-answer. So, hindi na natin kailangan mag-simplify. Hindi tulad kung ide-diretso natin siya. So, yung 4 times 10 is 40. Tapos, yung 5 times 11 is 55. So, i-divide pa natin siya sa 5. Wherein, pwede naman natin siya agad i-divide sa 5 kasi common factor ngayon ng 5 and 10 para ito na lang 8 over 11 ang magiging answer natin. So, try nga natin ang cancellation method sa learning task 2. Okay, so itong unang example is nagawa na rin natin kanina. So, di ba naalala niyo, ang sagot natin dito is 8/11. Okay, so doon tayo sa sunod na example. So, tingnan ulit natin yung numerator nung una at saka yung denominator nung kabila. So, ito muna tayo. So, 7 and 25. So, meron po bang common factor ang 7 and 25? So, wala. So, yung alternate naman tayo, yung opposite naman. So, 9 and 18. Meron po bang common factor ang 9 and 18? Ma'am, pwede po ang 3. Yes. Meron pa po ba? So, pwede rin ang 9. So, yun na yung pinakamalaki natin. So, yung 9. So, pwede siyang i-divide sa 9. So, divide natin to sa 9. So, 18 divided by 9 is 2. So, dito sa baba, so 9 divided by 9 is 1. So, yun na lang ay multiply natin. So, yung 7 times 2
is 14. And then, sa baba naman, 1 times 25 is 25. So, ito na yung ating final answer. Kasi wala na siyang common factors. Okay po. So, nakikita nyo, mas madali yung cancellation method kasi diretso na siya sa simplest form. Another example tayo. So, tingnan nga natin yung 9 at saka 8 at saka 24. Meron po ba siyang common factor? Pwede ang 2. Meron pa po bang mas malaki sa 2 na pwede sa kanya? Yes, pwede rin ang 4. Meron pang mas malaki sa kanya na pwedeng i-divide. So, pwede po ang 8. So, 8 po ang ating pwedeng i-divide sa kanya na pinakamalaki. So, divide po natin to sa 8. So, di-divide din po natin to sa 8, yung nasa baba. So, dito tayo sa taas. 8 divided by 8 is 1. Then, yung nasa baba, 24 divided by 8 is 3. Okay, so dito ay 1. Tapos dito ay 3. So, yun na lang yun dyan. So, napaliit na natin siya. And then, tingnan naman natin yung kabila kung meron din. So, yung 9 at 15. Saan pa pwedeng i-divide ang 9 at 15? Okay, so pwede po siya sa 3. Okay, so divide natin siya sa 3. Bakit hindi pwede sa 9? Kasi po yung 15, hindi naman siya divisible sa 9. So, divisible lang sila sa 3. So, yung 9 divided by 3 is 3. And then, 15 divided by 3 is 5. So, ngayon, pwede na natin siyang i-multiply. So, yung sa taas, numerator, 1 times 3 is 3. Then, 5 times 3 is 15. Ma'am, pwede pa po siyang i-divide. Correct. So, pwede pa po siyang i-divide. So, saan ang common factor ng 3 at 15? Okay, so 3. So, pwede pa siyang i-divide pareho sa 3. So, 3 divided by 3 is 1. 15 divided by 3 is 5. So, ang final answer natin is 1/5. Okay, so ito na po yung ating final answer. Another example. So, we have 9/16 times 6/9. So, tingnan muna natin uli ito, yung numerator ng una at denominator ng kabila. So, since obvious naman to kung ano yung common factor nila, since pareho silang 9, so ang common factor nila is 9. Okay, so divide natin pareho sa 9. So, yung sa taas, 9 divided by 9 is 1. Sa baba, 9 divided by 9 is 1. How about naman yung kabila? So, yung 16 and 6. Ano ang common factor ng 16 and 6? So, since sila ay parehong even number, so sila ay divisible sa 2. So, 6 divided by 2 is 3. 16 divided by 2 is 8. Ayan, so napaliit na natin siya. So, multiply na natin. Sa numerator, 1 times 3 is 3. Sa denominator, 8 times 1 is 8. So, ang answer natin is 3/8. And then, another example. So, 18 over 25 times 8 over 27. So, dito muna tayo sa 18 and 27. So, may common factor po ba ang 18 and 27? Yes. So, pwede silang i-divide sa 9. So, di-divide natin pareho ito sa 9. Okay, so 18 divided by 9 is 2. 27 divided by 9 is 3.
Okay, then next. So, yung 8 and 25, may common factors po bang 8 and 25? So, wala. So, diretso na po tayo sa pag-multiply. So, yung 2 times 8 is 16. And then, 25 times 3 is 75. So, since wala na silang common factor, so wala na pwedeng i-divide sa kanila pareho, so ito na po yung ating answer. Okay, so aside from multiplying fraction by another fraction, we can also perform the following types. So, pwede tayo mag-multiply ng fraction sa whole number or whole number sa fraction. Pwede rin tayo mag-multiply ng fraction sa mixed number or mixed number sa fraction. Yung pangatlo, pwede rin tayo mag-multiply sa whole number at sa mixed number. And then, yung pang-apat, pwede tayo mag-multiply ng mixed number sa mixed number. So, tingnan natin itong unang example. So, 3/5 times 8. So, paano naman siya may multiply? Di ba, ang rules natin sa multiplication of fraction, i-multiply ang numerator, i-multiply ang denominator. Since ang 8 ay walang numerator, denominator, so paano po ito? So, kung naalala nyo, ang lahat ng whole number ay may denominator po talaga yan. Ang denominator ng mga whole number is 1. So, for example, we have whole number na 2. So, equivalent siya sa 2 over 1. So, another example, 7. So, equivalent ang whole number 7 sa 7 over 1. So, ganun lang po ang gagawin natin para magkaroon tayo ng numerator and denominator ng whole number. So, anong gagawin muna natin? So, copyhin muna natin yung 3/5. Okay? Then, times. So, ano nga ulit ang gagawin sa 8 para maging fraction? So, itataas natin siya. So, 8 over 1. Okay? Then, apply natin yung cancellation method. So, ang 3 and 1 ba may common factors? Wala. Yung 8 and 5 po, may common factor siya? So, wala din. So, pwede na tayo mag-direct na multiply. So, 3 times 8 is 24. Then, 5 times 1 is 5. So, ano yung naging answer natin? So, siya ay improper. So, gagawin natin siyang mixed number. So, paano nga yun? I-divide natin yung 5 sa 24. Okay, so 24 divided by 5 is, ilang 5 meron sa 24? So, bilang nyo nga. So, 5, 10, 15, 20. So, ilan yan? 4. And then, ilan ang matitira sa 24? Pag multiply natin yung 4 sa 5. So, ito ay may matitirang 4. Remainder natin. And then, ang denominator is 5. So, ang ating answer dito is 4 and 4/5. The next. So, paano naman pag ganito? May fraction at saka mixed number. So, paano naman po yan? So, ang mixed number ay gagawin natin improper. So, naalala kung paano magawa ng improper niyan? So, ang denominator ay multiply natin sa whole number. And then, pagka-multiply ng denominator sa whole number, i-add natin yung numerator para makakuha natin yung bagong numerator. So, unahin mo natin isulat yung 5, 6. So, paano nga uli? O, copyhin mo naman natin yung denominator. Ano ba ang denominator ng 3 and 1/2? So, 2. Para hindi na natin siya mabago. Ngayon, para makuha yung numerator, i-multiply muna natin yung denominator at saka yung whole number. So, 2 times 3 is 6. And then, i-add natin yung numerator. So, 2 times 3 is 6 plus 1 is 7. So, yun na yung ating bagong numerator. So, meron na tayo ngayong improper fraction. So, ngayon, i-multiply na natin siya. Tingnan muna natin kung may common factors. Yung 5 and 2 po ba may common factors? So, wala. So, yung 7 and 6 po may common factors? So, wala din po. So, direct multiply na natin siya. So, 5 times 7 is 35. Then, 6 times 2 is 12.
So, ngayon, siya ay improper ulit. So, anong gagawin pag improper? Gagawing mix. So, ilan bang 12 meron sa 35? So, meron tayong dalawa. Ilan ang matitira sa 35 kapag nabawasan na natin siya ng dalawang 12 or ng 24? So, 35 minus 24 ay 11. And then, ang denominator natin obviously is 12. So, ito na magiging answer natin. 2 and 11, 12. Okay, so for the learning task 3, magmumultiply na po ulit tayo. So, ano nga uli ang gagawin pag meron tayong whole number? So, gagawin natin siyang fraction. Ano ang magiging fraction ng 6? So, siya ay magiging 6 over 1. Times, kopyahin na natin yung pangalawa. So, 5 times 12. Okay, so tingnan muna natin kung may common factors. So, ang 6 at 12 po ay may common factor po ba? Yes. So, anong common factor nila? So, 6. So, ito ay, kung 6 ang common factor, so 6 divided by 6 ay 1. 12 divided by 6 ay 2. How about yung 1 and 5? May common factor po ba sila bukod sa 1? Okay, wala na po. So, pwede na po tayong mag-multiply. So, 1 times 5 is 5. And 1 times 2 is 2. So, since ito ay improper, gagawin natin siyang mix. So, kung nalilito pa rin kayo kung paano magawa ng mix, so, ganun uli. So, yung numerator ang nasa loob pag nagdi-divide. Then, ang divisor natin is yung denominator. So, ilang 2 meron sa 5? So, we have 2. So, 2 times 2 is 4. And 5 minus 4 is 1. So, yung quotient, siya ang magiging whole number. Ang remainder ang magiging numerator. And then, ang divisor, o yung ito pa rin, yung kapareho pa rin yan, hindi yung nagbabago. So, yun ang ating denominator. So, may answer natin is 2 and 1/2. So, about this one. So, kopyahin na natin yung una. So, 7/8. So, ano nga uling gagawin para maging fraction ng whole number? So, itataas natin siya. And then, ang denominator niya is 1. Okay, so tignan natin kung may common factors. Ang 7 and 1 po ba ay may common factors? Wala po. How about 8 and 24? So, meron. So, sila ay pwedeng i-divide sa 8. Okay, so pag dinivide sa 8, so 8 divided by 8 is 1. 24 divided by 8 is 3. Okay, so ngayon pwede na tayo mag-solve. So 7 times 3 is 21. And 1 times 1 is 1. So paano ito? So ito po ay lahat ng fraction na ang denominator ay 1, equivalent natin siya kung ano yung numerator. So, yun ang magiging whole number. So, parang nag-divide lang kayo. So, 21 divided by 1. So, 21 divided by 1 is 21. So, yun na siya. Basta ang fraction ay ang denominator ng fraction ay 1, magiging whole number na siya. Ang susundin natin ay kung ano yung numerator. So, answer natin is 21. So, ito, tatluhan na. So, 4 nines times 27 times 1/2. So, sulat ulit natin siya. Rewrite natin siya. So, 4 nines times, yung 27 ay magiging 27 over 1 times 1/2. Okay. So, paano po iyan? So, unahin muna natin ang numerator. So, 4 times 27 times 1 is 108. And then, yung sa nasa baba, 9 times 1 times 2 is 18. Okay, so ano po ang common sa dalawa? So, ano mga pwede natin i-divide dyan? So, pwede natin siyang i-divide sa 9. So, kapag i-divide natin siya sa 9, so ano magiging answer?
So, yung 108 divided by 9 is 12. And then, yung 18 divided by 9 is 2. Ayan, so meron pa tayong pwedeng i-divide dyan. So, divide pa din natin siya sa 2. So, 12 divided by 2 is 6. And 2 divided by 2 is 1. So, tandaan ulit, kapag ang fraction ay may denominator na 1, so ito ay magiging whole number na lang. So, magiging 6. Okay po, so nagigets na po siya. Okay, so next. So, 8 and 2/5 times 18 and 1/3. So, ano nga po ulit ang gagawin? So, kapag mixed number, gagawin natin siyang improper. So, ano nga uli yun? So, yung denominator ay ita-times natin sa whole number and then i-add natin ang numerator para makuha tayo ng bagong numerator. So, ganun lang po ang gagawin natin. So, para hindi malito, kopyahin agad natin ang denominator ng bawat fraction. So, dito ay 5. And then, sa 18 and 1/3 ay 3. Okay, para makuha ang bagong numerator, ano nga po uli ang gagawin? So, 5 times 8 ay 40 plus 2 is 42. So, yun na yung bago nating numerator ng 8 and 2/5. And then, yung isa naman, 3 times 18 is 54 plus 1 is 55. And then, saka tayo mag-multiply. So, tingnan mo natin kung may common factor siya. So, yung 42 and 3 ay may common factor po ba? So, yes. So, pwede silang i-divide sa 3. So, kung pwede siyang i-divide sa 3, ang 42 divided by 3 is 14. Ang 3 divided by 3 is 1. How about naman tong kabila? So, 5 and 55. May common factor po ba siya? So, obvious naman, no? Halos may 5 siya. So, ang common factor niya is 5. Ang 5 divided by 5 is 1. 55 divided by 5 is 11. Okay, ngayon, pwede natin siya i-solve. So, 14 times 11 is 154. And then, 1 times 1 is 1. So, ayan uli. So, kapag ang fraction ay may numerator na 1, so automatic na siya magiging whole number, which is 154. Okay, then 6 times 2/3 times 2 and 1/2. So, yung 6 ay magiging 6 over 1. Then, copy natin yung 2/3. So, paano nga uli itong 2 and 1/2? So, times yung denominator at whole number and then add natin yung numerator. So, copyhin muna natin yung denominator nila, which is 2. Then, 2 times 2 is 4 plus 1 is 5. Okay. So, gamitan natin siya ng cancellation method. So, ito muna. Okay. So, ang 6 and 3 ay pwedeng i-divide sa 3. So, 6 divided by 6 6 divided by 3 is 2. 3 divided by 3 is 1. Okay, so yung 1 and 2 naman ay walang common factor. So, ngayon, doon naman tayo sa another pair. So, ito naman at saka ito. So, yung 2 and 2 ba ay may common factor? Syempre. So, pwede silang i-divide sa 2. So, ito po ay magiging 2 divided by 2 is 1. 2 divided by 2 is 1. Then, yung 1 at saka 5 may common factor po ba? Bakit 1 na lang, hindi 3? Kasi yun na nga yung natira natin dito. So, 1 at 5 may common factor? So, wala po. So, diretso na natin siya i-multiply. So, dito, 2 na lang siya. So, 2 times 1 is 2 times 5 is 10.
And then yung baba natin, so 1 times 1 is 1 times 1 is 1. Okay? So, ayan na uli. So, ang denominator is 1, kaya siya magiging 10. Susundin natin yung numerator. Okay? So, aside from the symbol X, para sa multiplication, we can also use yung dot. So, pwede siya sa multiplication or yung parenthesis para masabi natin siyang multiplication. So, pwede rin gamitin ng phrases na times, the product of, multiplied by, and of can be used too in multiplication. For example, instead na sulat natin ng 3/4 times 1/2 na yung x yung gamit natin, pwede natin siyang gamitin ng dot. So, ang ibig sabihin pa rin ito ay times. So, 1/2 times 3/4. So, dot yung ginagamit. Pwede rin parenthesis na lang. Pag may nakita kayo na ganyan, na parenthesis, walang operation, times po yan. So, pwede rin gamitin yung word, 1/2 times 3/4. So, pwede rin the product of 1/2 and 3/4. 1/2 multiplied by 3/4 or 1/2 of 3/4. So, yan. So, ano nga uli ang ibig sabihin pag may dot na ganito? So, yan ay multiplication. So, multiply natin using cancellation method. So, ang 5 at 35 po ba may common factor? Okay, so pwede silang i-divide pareho sa 5. So, ang 5 divided by 5 is 1. 35 divided by 5 is 7. How about yung 7 and 14? May common factor po ba siya? Opo, mayroon siyang common factor. Pwede siyang i-divide sa 7. So, 7 divided by 7 is 1. 14 divided by 7 is 2. So, ngayon, multiply na natin siya. So, 1 times 2 is 2. And then, 1 times 7 is 7. So, ito na yung answer natin. Example. So, ano nga ulit ibig sabihin kapag may parenthesis at walang kahit anong nakalagay na operation? So, siya po ay multiplication. So, using cancellation method. So, ang 4 at 11 po ba ay merong common factor? Wala. How about 5 and 10? Opo, so pwede siyang i-divide sa 5. 5 divided by 5 is 1. 10 divided by 5 is 2. Ngayon, pwede na tayo mag-multiply. So, 4 times 2 is 8. And then, 1 times 11 is 11. So, ang answer natin ay 8 11ths. Ayan. So, 8 and 3/4 multiplied by 2 9ths. So, sulat natin siya. So, 8 and 3/4. So, times 2 9ths. So, ano nga gagawin kapag meron tayong mixed number? So, gagawin natin siyang improper. So, times natin dito and then add sa taas. So, sulat muna natin yung denominator. Then, 4 times 8 is 32 plus 3 is 35 times 2 9ths. So, ngayon, tingnan natin kung may common factor. So, yung 35 and 9 po ba ay may common factor? So, wala po. How about yung 2 and 4? Yes po. So, ang common factor nila is 2. So, pwede natin siyang i-divide sa 2. So, 4 divided by 2 is 2. 2 divided by 2 is 1. So, pwede natin i-solve. So, 35 times 1 is 35. Then, 2 times 9 is 18. Okay, so since ito po ay nasa improper, so siya pa gagawin nating mix. So, ilan bang 18 meron sa 35? So, we have only 1. So, ilan ang matitira sa 35? Pag minus na sa 18, so ito ay 17. And then, ang denominator natin is 18. So, answer natin is 1 and 17 over 18. Ito, tatluhan na uli. So, para di malito, i-change natin siya as yung x ang operation. So,
So, magiging 4/5 times 10/11 times 7/8. Okay, so unahin uli muna natin ito. So, ang 4 and 11 po ba ay may common factor? So, wala. Ang 5 and 10 po ba ay may common factor? So, yes. So, ang common factor nila is 5. So, 5 divided by 5 is 1. 10 divided by 5 is 2. Ngayon naman, doon naman tayo sa katabi. So, ito naman. O, since may 2 na lang natitira natin sa 10, so, anong common factor ng 2 and 8? So, 2. So, pwede natin siya i-cancel. So, 2 divided by 2 is 1. 8 divided by 2 is 4. Then, diretso na natin siyang multiply. So, 4 times 1 times 7 is 28. Then, 1 times 11 is 11 times 4 is 44. So, may common factors po ba 28 and 44? Yes. So, ang common factor nila is 4. So, pwede siya i-divide sa 4. So, 28 divided by 4 is 7. And then, 44 divided by 4 is 11. So, ito po yung ating answer. Okay, so we are now done in multiplying fractions. So, ngayon naman ay problem solving naman tayo involving multiplication without or with addition or subtraction of fractions and mixed fraction. So, problem solving tayo. So, kung naalala nyo, nung nakaraan, we have two kinds of problems. So, meron tayong routine and non-routine. Kung naalala po, ang routine po is yung iisa lang yung operation na ginagamit natin and non-routine po ay 2 or more operations po ang ginagamit natin sa pag-solve ng problem. So, in multiplication, we will take note of the possible phrases that we can use in multiplying any kinds of numbers. So, these are times, the product of, so, product, kasi yun yung sagot sa multiplication, di ba, product, multiplied by, of, yung word na of po ay multiplication, twice, and thrice. So, translate nga natin yung phrases na to. So, thrice the sum of 3/5 and 2/3 less 1/2 is what number? So, thrice. Di ba ang thrice ay 3 times? So, thrice. 3 times yan. The sum, yung sum may addition. Ano isa-sum daw natin? Yung 3/5 and 2/3. So, the sum of 3/5 and 2/3. So, ito yung may addition. Less, ang less po ay minus 1/2 is what number? So, ito yung ating n. So, ito po yung magiging ano natin. So, thrice. So, thrice. So, 3 times. So, parenthesis natin yung 3/5 and 2/3 kasi the sum of. So, 3/5 plus 2/3, then yung less is minus 1/2 equals yung what number, which is n. So, 1/4 times 2/3. Madali lang to. So, yung 1/4 times 2/3. So, ganun lang din po ang maging answer natin. Equals n. Para nagagawa lang tayo ng number sentence. So, the product. Ano nga ulit pag product? Sa multiplication. So, the product of 2/4 times, so the sum of, so ito may parenthesis ulit. The sum of 3/2 and 4. So, kaya siya magiging ganyan.
So the difference, so difference ay subtraction, no? The difference of 5 and the product of. So product of 2/3 and 1/6. So yan po. Number 5, the product, so multiplication ulit, so 8 times the sum of 3/4 and its reciprocal. So, ano nga po yung reciprocal? So, ito ay plus ha. So, reciprocal po ay kabaliktaran nitong ating fraction. So, kung alin ang numerator dito, magiging denominator at yung denominator dito, magiging numerator. So, yung 3/4, ang reciprocal niya is 4/3. So, kaya siya magiging ganyan. 8 times the sum of 3/4 and 4/3. In problem solving, there are steps that we need to follow. So, first, identify the given facts. So, yan. Identify mo natin yung given facts, the data needed to solve the problem. Then, next, identify what is asked in the problem. Third, determine the operation. Then, write the number sentence. Fourth, solve the problem. And last, check your answer to know whether your answer is correct. So, medyo nagkabalik na dito. Dapat ang inuuna natin is ano muna yung tinatanong sa problem. And then yung given. Tapos, anong operation ang gagamitin natin. Then, number sentence. Tapos, solve na natin siya. So, dito, translate ulit natin siya. Okay, so magiging ganyan siya. So, 3/4 multiplied by 16/21 is what number? So, solve natin siya. So, since ang 3 and 21 ay may common factor, so pwede siyang i-divide sa 3. So, ang 3 divided by 3 is 1. Ang 21 divided by 3 is 7. So, ito namang 4 at 16 ay pwedeng i-divide sa 4. So, 4 divided by 4 is 1. 16 divided by 4 is 4. So, kapag multiply na natin, so 1 times 4 is 4. 1 times 7 is 7. So, yun po ang ating magiging answer. So, the product of 5 and 7/9 and 21/56. So, product ulit. So, multiplication lang po ito. So, magiging ganyan. So, ngayon, yung 5 and 7/9 ay mixed number. So, gagawin natin siyang improper. So, multiply yung yung denominator at saka whole number, then add natin yung numerator. So, sulat mo natin yung denominator, which is 9. So, 9 times 5 is 45, plus 7 is 52. Times 27/56. So, yung 52 and 56, ang common factor niya is 4. So, 52 divided by 4 is 13. And 56 divided by 4 is 14. Tapos ngayon, yung 9 and 27, ang common factor niya is 9. So, 9 divided by 9 is 1. And 27 divided by 9 is 3. Ngayon, i-multiply na natin siya. So, 13 times 3 is 39. And 1 times 14 is 14. Okay, so since ito ay improper, gagawin natin siyang mixed number. So, ilang 14 meron sa 39? So, we have 2. So, 2 na 14, so 28. 39 minus 28 is 11. So, yun ang ating numerator. Ang ating denominator is 14. So, yun pa magiging answer natin. So, number 3. So, 4 and 2/5 times 7 and 1/3. So, since pareho itong mixed number, gagawin natin siyang improper. So, ito. Okay, so 4 times 5, tapos ito ay magiging plus. So, copyin natin yung denominator. So, 4 times 5 is 20, plus 2 is 22. Times
So, dito, 3 ang denominator. So, 3 times 7 is 21, plus 1 is 22. Okay, so multiply na natin siya. So, 22 times 22 is 484. So, wala kasi tayong common factor, kaya ito multiply na natin siya. So, 5 times 3 is 15. So, ngayon, since ito ay improper, gagawin natin siyang mixed number. So, pwede nyo siyang isolve sa papel, and then i-post nyo muna. So, pagkatapos nyo masagutan, so i-play nyo po uli yung video. So, ang mixed number ng 484 over 15 is 32 and 4/15. Okay, so yan po ang ating answer. Number 4, twice. So, ito ay 2 times, ha? So, twice the product of 8/15 and 2 and 4/7. So, yung 2 na whole number ay gagawin natin fraction. So, magiging 2 over 1 times 8/15 times, so ito ay magiging 7 yung denominator. So, 7 times 2 is 14 plus 4 is 18. So, ngayon, ang may common factor lang dyan ay itong 15 at saka 18. So, pwedeng i-divide sa 3. So, kaya ang 18 ay magiging 6, kasi 18 divided by 3 ay 6. 15 divided by 3 is 5. So, ngayon, pwede na tayo mag-multiply. So, 2 times 8 ay 16. Times 6 is 96. Then, yung denominator natin, so 5 times 7 is 35. So, since ito po ay improper, gagawin natin siyang mixed number. So, ilan bang 35 meron sa 96? So, we have 2. So, bali, 35 times 2 is 70. 96 minus 70 is 26. Yun ang ating numerator. Yun ang remainder natin. Over 35. So, ito yung ating answer. So, for the learning task 3, solve the following problem. So, ang problem natin dito, may isa daw room na ang kanyang dimension ay 8 and 2/3 meter by 5 and 1/4 meter. So, what is the area of the room? So, pag area ng room, which is, yan ay square or rectangle, so yan ay length times width. So, multiply natin yung length at saka yung width. So, kaya siya maging 8 and 2/3 times 5 and 1/4. So, yung 8 and 2/3, kapag ginawa natin siyang improper, ay magiging, so, ang denominator is 3. So, yung 3 times 8, so 3 times 8 is 24, plus 2 is 26. Yung isa naman, so, kapin ulit natin ang denominator. So, 4 times 5 is 20, plus 1 is 21. So, ngayon, hanap naman tayo ng common factor. So, yung 26 and 4 ay pwedeng i-divide sa 4. Sa 2. So, ang 26 divided by 2 is 13. Ang 4 divided by 2 is 2. And then, yung 3 and 21, ang common factor niya is 3. So, pwede siyang i-divide sa 3. So, 3 divided by 3 is 1. 21 divided by 3 is 7. So, multiply na natin. So, 13 times 7 is 91. 1 times 2 is 2. So, kapag dinivide natin to, so meron tayong 45 and 1/2. Para ma-check nyo kung tama yung inyong paggagawa ng mixed number, so pwede nyo siyang pabaliktad. So, pwedeng multiply nyo ulit para maging improper. Kapag pareho silang sagot, so tama yung inyong paggagawa ng mixed number.
So a group of volunteers packed 128 bags of rice. Each bag contained 3 and 1/4 kilo of rice. So how many kilograms of rice did the volunteers pack? So meron tayong 198 bags of rice. So kada isang bag daw ay merong 3 and 1/4 kilo of rice. So ilan lahat daw yung kilograms ng rice? So we have 198 bags and 3 and 1/4 kada isang bag. So ang 198 para maging fraction is magiging 198 over 1 times yung 3 and 1/4 natin ay magiging 13/4. So ang 198 and 4 po ba ay may common factor? So ang common factor niya is 4. So 198 divided by 4 ay hindi pala 4. So 2 lang. So 198 divided by 2 is, so siya po ay 90. Ayan. Nagulo yung sulat. So ito ay 45, 46, 47, 99. So 99. So ang 4 divided by 2 is 2. So pwede natin siya i-multiply. So, ang 99 times 13 is 1,287. So, 1 times 2 is 2. So, ngayon, kapag dinivide natin ang 1,287 sa 2, so makakuha tayo ng whole number na 643. And remainder na 1 over 2. So, magiging 643 and 1/2 kilograms. So, ganyan po kabigat yung pinak ng group of volunteers. So, number 3, a baker uses 3 and 3/5 tablespoon of melted butter for every kilogram of flour. So, how many tablespoons of melted butter he used for 13 and 1/2 kilograms of flour? So, multiply po natin. So, ang 3 and 3/5 po ay magiging 18/5. So, hindi na natin iisa-isahin ano po kasi kanina pa natin siya pinapractice. Times, ang 13 and 1/2 ay magiging 27 halves. So, may common factor ang 18 and 2. So, pwede silang i-divide sa 2. So, 18 divided by 2 is 9. 2 divided by 2 is 1. So, kapag sinold na natin siya, so 9 times 27 is 243. Then, 5 times 1 is 5. So, since ito improper, so gagawin natin siyang mixed number. So, 243 divided by 5 is 48. So, meron tayong 48. So, pag 48 times 5 is 240 minus 243 is 3. So, 48 and 3/5. So, yan po ang number of tablespoons of melted butter na kailangan niya ng baker. So, number 4, Aling Luz bought 3/8 yards of linen cloth, which cost 72 pesos per yard. She gave 1,000 pesos to the cashier. So, how much change will she receive? So, yung 1,000, bakit may 1,000 minus? So, ito yung binayad niya doon sa presyo. So, yung hahanapin natin is ito muna, then, ima-minus natin siya sa 1,000. So, yung 72, magiging 72 over 1 times 3/8. So, may common factor po ang 72 and 8. So, pwede siya sa 8. So, 72 divided by 8 is 9. 8 divided by 8 is 1. So, pag minultiply natin, so 9 times 3 is 27. 1 times 1 is 1. So, ito ay magiging 27.
Ngayon, kung 27 yung cost ng binili ni Aling Luz, 1,000 yung binayad niya. So, 1,000 minus 27 is, so 1,000 minus 27 po ay 973. So, ito po yung kanyang magiging sukli. So, to solve multi-step routine and non-routine problems involving multiplication of fractions and mixed fractions, using appropriate problem-solving strategies and tools, it is better to translate the given phrases to mathematical phrases. So, this will help you understand what is being asked. So, yan. Susunod natin equation. So, multiply 7 nines to the sum of, kasi yung to the sum of, ito muna pagkasamahin kasi natin. So, ito multiply. So, 7 nines times to the sum of. So, ito po ang magiging answer niya. Then, isolve natin siya. So, unahin muna natin yung nasa loob ng parenthesis. So, yung 8 and 3 sevenths plus 5 and 11 fourteenths. So, paano nga po uli siya? So, i-add natin yung whole number ng, sa addition muna tayo ha. Huwag muna natin pakalaban yung 7 nines. So, 8 plus 5 is 13. Then, ang LCD po ng 7 and 14, kung naalala sa addition of fractions, ang LCD po nila is 14. So, 14 divided by 7 is 2 times 3 is 6. Plus, 14 divided by 14 is 1 times 11 is 11. So, solve na natin yung numerator. Kopyahin natin ang whole number. So, 6 plus 11 is 17 over 14. So, since ang fraction ng ating mix ay improper, so isasama natin siya dun sa whole number, kaya siya magiging 14 and 3 fourteenths. So, ngayon, itong 14 and 3 fourteenths ay multiply natin sa 7 ninths. Okay? So, 7 ninths as is pa din siya, yung pa rin siya. So, since ang 14 and 3 fourteenths ay mixed number, gagawin natin siya improper. So, multiply natin denominator sa whole number. So, 14 times 14 is 196 plus 3 is 199 over 14. So, tingnan natin kung may common factor ang 7 at 14. So, meron po. So, siya po ay pwedeng i-divide sa 7. So, 7 divided by 7 is 1. 14 divided by 7 is 2. So, multiply na natin. So, 1 times 199 is 199. 9 times 2 is 18. So, ang 199 divided by 18, mayroon tayong 11. So, ang remainder po natin, dyan ay 1 over 18. So, ito po ang ating answer. So, medyo mahaba yung process niya. So, number 2, the product of 6 sevenths and 2/3, napakadali niyan. So, common factor ng 6 at 3 ay 3. So, pwede siyang divide sa 3. So, 6 divided by 3 is 2. 3 divided by 3 is 1. So, 2 times 2 is 4. 7 times 1 is 7. So, yan na po yung ating answer. So, number 3, find the area of the room. So, ito ay length times width. So, 9 sevenths times 2 sevenths. So, since walang common factor, diretso na natin multiply. So, 9 times 2 is 18. 7 times 7 is 49. So, yan na po ang ating answer. So, number 4, a bus can travel 18 and 3/8 kilometers in an hour. How far can it travel in 3/8 hours? So, ano pong gagawin pa ganyan? So, since ang 18 and 3/8 is mixed number, gagawin natin siyang
improper. So 18 times 8 is 144 plus 3 is 147 over 8. So times 3/8. So since walang common factor, multiply na natin siya. 147 times 3 is 441. 8 times 8 is 64. So 441 divided by 64 is 6 ang ating whole number. Ang remainder natin ay 57. And yung denominator natin is 64. So ito po ang ating answer. So number 5, Inday wanted to have 100 kilograms of Indian mango. She picked 10 bags of it. Each bag contains 9.5 kilograms. How many kilograms of Indian mango did she need more? Ayan. So bakit po may ganyan-ganyan uli? So nakakuha na siya ng 10 bags. Tapos ang laman ng 10 bags, bawat isang bag ay 9.5. So ngayon, kung multiply natin yan, and then ang hinahanap kasi dyan, ilan pa daw yung kailangan niyang kuhaning Indian mango. So i-minus natin siya doon sa 120, which is yung balak niyang kuhanin na Indian mango. Okay, so multiply muna natin yung 10 and yung 9.5. So ang 10 magiging 10 over 1 times yung 9.5 ay gagawin natin improper. So 2 times 9 is 18 plus 1 is 19. So over 2. So may common factor ang 10 and 2. So ito po ay pwedeng i-divide sa 2. So 10 divided by 2 is 5. 2 divided by 2 is 1. So 5 times 19 is 95 over 1. So ito ay magiging 95. So minus natin yung 120 sa 95. So ang makukuha natin dyan ay 25. So may 25 pa siyang natitirang mango na kailangang kunin. Okay, so dito na po nagtatapos yung ating lesson para sa week 2 ng mathematics. So sana po ay madami kayong natutunan. And kung meron pa pong malabo sa inyong lesson dito sa ating napanood, so pwede nyo po siyang ulitin uli or pwede po kayo magtanong sa akin, yung inyong pong math teacher. So maraming salamat po sa pakikinig and see you po ulit next week. Thank you po.